trabaho? O di kaya masakit ang ulo sa sobrang stress? Break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo mo gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Ako rin ganun eh. Kaya pag mataas ang tensyon sa trabaho, mag-Herbalaya break ka muna. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Anti-Bac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. O, anyari sa'yo? Ba't nakasimangot ka? Alam ko na. Masakit ang katawan mo, ano? Sa sobrang trabaho? O di kaya masakit ang ulo sa sobrang stress? Break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo mo gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Ako rin ganun eh. Kaya pag mataas ang tensyon sa trabaho, mag-Herbalaya break ka muna. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield
That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo! pamilya protektado. I-shield mo! Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Backbone, bagong gumagapong Charm Backbone. Damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Backbone, bagong gumagapong Charm Backbone. Damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. Balik Sambuanga. Member. Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Your muscles in order to stimulate growth, and this will strengthen your body overall. So join me today as we share quick, fun, and easy workouts that you can do at the comfort of your home. Only here on Get Fit. Let's go. Bawal muna ang pakikipag-usap sa loob ng mga tren ng MRT. Some residents are back on the streets of Sampaloc, Manila after the 48-hour lockdown. Pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 dito sa bansa. Naglagay na ng mga improvised barriers para sa mga nagbibisikleta. Typhoon Ulysses, a super typhoon. Christina Tulak, CNN Philippines. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako si Pio Ontiveros. Ito ang Newsnight. Lahat ng kailangan ninyong malaman sa araw na ito. Pangulong Marcos hindi kumbinsido sa sinabing dahilan ng pagkamatay ng umano'y middleman sa kaso ng pagpaslang ng radio broadcaster na si Percy Lapid. Habang ang mga otoridad may hawak na raw na 8 persons of interest. 5 tao na italang nasaktan matapos ang isang magnitude 6.4 na lindol sa Abra, ilang kalapit na probinsya. Naapektuhan din. At abangan ang mga pasilip sa inaabangang solo single ng K-pop idol na si Jin ng grupong BTS. Panibagong pag-usad sa kaso ng pagpaslang kay radio broadcaster Percy Lapid, lahat daw ng pinangalanan ng kapatid ng namatay na umunoy middleman na si June Villamor nasa kustodiya na ng mga otoridad. Ito ang payag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla kanina nang dumalo siya sa isang event sa New Bilibid Prison. Sino-sino mga ito ang detalye sa ulat ni Senior Correspondent Anjo Arimario. Hindi bababa sa 8 ang itinuturing na persons of interest ng Department of Justice sa pagpatay kay radio broadcaster Percy Lapid. Lahat sila nasa kustodiya na ng mga otoridad. Ito ang ibinunyag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, mga pangalang nabanggit ng kapatid ng namatay na middleman na si June Villamor.
Ilan din dito ay laman ng extrajudicial confession ng gunman na si Joel Escorial. Karamihan dito galing sa Bilibid. To make sure that the story is complete, at least with regards to the dying declaration that we read. Pero wala pa rito ang magkapatid na Israel at Edmond Di Maculangan, pati na rin si alias Orly. Sila ang tinuro ni Escorial na tumulong sa kanya na patayin si Lapid. We're waiting for them to surrender. I hope they surrender. At saka yung driver, yung Orly, kailangan makuha pa natin. Hindi ko pa nakikita. Wala pa akong balita kung nakasuko na. Pero alam ko, sila na lang ang hinahanap natin. Kasama na rin daw sa investigasyon ng Anti-Money Laundering Council para silipin naman ang isa pang nabanggit ni Escorial na nagbayad sa kanya ng 550,000 pesos kapalit ng buhay ni Lapid. Palaisipan pa rin ngayon kung nasa ng cellphone na ginamit ni Villamor para kontakin si Escorial at ang kanyang kapatid. Ani Rimulya, hindi naman problema kung nawala ito. Because we can determine the records of the cell phone. We can trace it. Pero hinahanap pa rin daw ito ng Bucor. Ngayon, pinapa-check yung simula na napunta sa dito, saan-saan siya napuntang cell o kubol, whatever. So up to the point na namatay siya, no? Kung o nagkasakit o whatever. May mga pangalan na rin daw silang tinitignan na mastermind sa pagpatay, pero hindi na ito ibinahagi sa media. We want to go up to as far as we can when it comes to the mastermind. I can tell you that. We are determined to find out if there's anybody else influencing this case. Samantala, tapos na ang re-autopsy na isinagawa ni forensic pathologist Dr. Raquel Fortun kay Villamor. Sa hiling na rin ng pamilya mabasa. Sa Biyernes daw magsusumite si Fortun ng kanyang report. Dalawang kapatid na babae ni Villamor ang nasa Witness Protection Program ng DOJ ngayon. Anjoli Marios, CNN Philippines. Hindi kumbinsido si Pangulong Bongbong Marcos sa inisyal na resulta ng investigasyon sa pagkamatay ng tinuturong middleman na si June Villamor. Tiniyak niya na patuloy ang investigasyon sa kaso ng pagpaslang kay Percy Lapid. Ito ay sa kabila ng mga banta sa buhay sa pamilya ng mamamahayag. Ayon sa Pangulo, patuloy nilang binabantayan ang developments. Maya't maya rin daw sila nag-uusap ni Justice Secretary Boying Remulla at Interior Secretary Ben-Hur Abalos ukol dito. Walang lason o walang gamot na binigay dun sa namatay. But I am still not satisfied that it was natural causes. So sabi ko, tignan niyo yun na mabuti because there are ways to kill a person that do not show up in the medical legal. So tuloy-tuloy pa ang investigasyon. But more importantly is to really trace saan nanggaling ito. Who gave the order? Sino nagbigay dun sa preso na orderin ang shooter na gawin ito at bakit? That is what we are working on now. Mamaya abangan ang report tungkol sa umano'y pagbabanta at panginikil sa pamilya ni Percy Lapid. Higit 4 na raang aftershocks na ang naitala matapos ang malakas na lindol na tumama sa Abra kagabi. Tumama ang magnitude 6.4 na lindol sa bayan ng Lagayan bago mag-alas 11 kagabi. Una itong naitala sa magnitude 6.7 pero ibinaba makalipas ang ilang oras. Sa datos ng PHIVOLCS, tectonic ang pinagmulan ng pagyanig at may lalim na 11 kilometro. Ayon sa Lagayan Municipal Disaster Risk Reduction Management Council, 2 bahay ang lubhang napinsala kung saan 5 katao ang nasaktan. Ilang gusali kabilang na mga eskwelahan at iba pang mga infrastruktura rin ang nagtamo ng pinsala. Mayroon ding rock slide o pagguho ng mga bato mula sa bundok sa ilang lugar, kaya may clearing operations din sa mga naapektuhang kalsada. Naramdaman din ang intensity 6 o malakas na pagyanig sa La Paz, Abra at ilang bahagi ng Ilocos Norte. Intensity 5 naman ang naitala sa iba pang bahagi ng 2 probinsya pati na sa mga kalapit nitong lugar tulad ng Benguet, Kalinga, Mountain Province, Ilocos Sur, La Union at Cagayan. May pag-ugarin na sa Ifugao hanggang sa Pangasinan, Aurora at Isabela at Tarlac. Wala namang banta ng tsunami ayon sa PHIVOLCS. Ang Barani Bridge sa Batac, Ilocos Norte hindi muna maaring daanan dahil sa mga bitak. Ilan sa mga apektadong lugar nagsuspinde rin ang pasok at tanggapan sa pamalaan
Maging ang ilang tourism activities itinigil muna para sa isasagawang inspeksyon sa mga establishmento. Nito lamang Hulyo, niyanig ng magnitude 7 na lindol ang Abra kung saan 7 ang nasawi at bilyon-bilyong pisong pananim at infrastruktura ang napinsala. Nagpadala na raw ang gobyerno ng mga tents sa mga lugar na naapektuhan ng lindol. Ito ang sinigurado ni Pangulong Marcos sa isang panayam kaninang umaga. Anya, natatakot pa daw kasing bumalik ang mga residente sa kanilang mga bahay. Baka raw kasi masira ang mga ito kung magkaroon pa ng mga pagyanig. Hindi naman sinabi ng Pangulo kung ilang mga tent ang ipinadala nila. Sarado rin daw muna ang mga paaralan. Kailangan masigurado muna na ligtas sa mga ito. Balik kuryente na rin daw sa ilang mga lugar na nilindol. Wala pang sinasabi ang Pangulo kung siya ay pupunta mismo sa mga lugar na apektado. Balita tungkol kay Tropical Depression Paeng, nananatili ang lakas nito pero inaasahang bukas pa ito direktang magpapaulan. Maaring umulan ng malakas sa Quezon, Bicol Region, Visayas at mga hilagat kanlurang bahagi ng Mindanao, bunsod ng buntot ni Paeng at ng shear line. Pero bukas pwedeng umabot sa signal number 4 sa mga lugar sa Eastern Visayas at Bicol Region dahil kay Paeng. Huli itong namataan silangan ng Eastern Visayas, nakita rin ng pag-asa na pwede ito maging bagyo bukas. Sa Barangay Banilad sa Cebu City, 4 na bahay ang nasira dahil sa landslide na dala ng epekto ng tropical depression. Isa sa mga bahay tuluyang natabunan. Walang injury o death na naitala dahil dito, pero 16 na taong pansamantalang nananatili sa chapel sa village. Nabigyan na raw ng pagkain ang mga biktima. Susunod, Pangulong Marcos dumipensa sa mga inappoint nito na inulan ngayon ng batikos. At ilang araw bago ang undas, bentahan ng mga kandila, kamustahin natin yan at ilan pang mga balita sa aming pagbabalik. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Tested and proven na low in sodium, fat-free, at cholesterol-free. Kapsula ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng Extraordinary with MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Magnolia Mayo. May choice ingredients na tatak Magnolia at may tamang blend ng tamis-asim sarap that will make kids go Try nyo! Magnolia Mayo. Who said pickup trucks are built only for work? Next generation Ford Ranger. Do the undone. Reserve yours now on Ford.com.ph or at your nearest Ford dealer. Fried chicken? Timplang happy! With easy-to-cook Magnolia Chicken Timplados. Iba't ibang sarap ng chicken, kaya. Anong Magnolia Chicken Timplados mo? Iba't ibang easy chicken sarap. Glowing ka, Mommy! Ikaw na lang tayo mag-artista! Panay palakas pag gusto ng Magnolia Cheesy. Kasi
Kasi busog sa sarap, busog pa sa immunity boosters. Lakas ko po, Mommy! Lakas kumain! Busog sarap, busog sustansya. Magnolia Cheesy! Using Doña Elena olive oil helps elevate the spices and flavors of my dishes, making their aroma and taste more delicious. I use Doña Elena not just for the restaurant, but also for cooking at home. For good quality oil, use it more at home because you are serving your family. Because you and your family deserve only the best. Make it olive oil, make it Doña Elena. From Fly's. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat with essential nutrients to help them grow healthy and happy. Listo, ganado sa Nutri-Chunks. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pio Ontiveros. Dinipensahan ni Pangulong Marcos ang appointment niya kina dating PNP Chief Camilo Cascolan at TV at Film Director Paul Soriano. Na-appoint si Cascolan bilang Undersecretary ng Health Department kahit nasabi ng mga kritiko wala naman itong experience sa larangan ng kalusugan. Ayon sa Pangulo, hindi naman daw mga doktor lang ang maaring magsilbi sa ahensya. Pagtutuunan daw ng pansin ni Cascolan ng mga administratibong aspeto kasama ng pagsasaayos ng organisasyon ng DOH. Health issues that he has to look at. That's why he doesn't have to be a doctor. He's going to look at the function of the DOH. We talk about right sizing. We talk about structural changes. Yun, we need somebody to examine what has been going on. Tungkol naman kay Presidential Advisor for Creative Communications Paul Soriano, hindi rin daw ito magiging public relations machine ng Pangulo. Sa halip tututukan daw ni Soriano ang pagpapayabong ng creative industry. May kaugnayan din daw ang kanya mga gagawin sa pagpapaunlad ng turismo. Ang gagaling kumanta ng Pilipino, ang gagaling umarte, ang gagaling gumawa ng sine, etc., etc. We have to project that to the rest of the world. Yan ang trabaho ni Paul. Una nang sinabi ni Cascola na kahit hindi siya medical professional, naniniwala siyang makakatulong siya sa DOH. Si Soriano naman nagpasalamat sa Pangulo at sinabing isang karangalan na magsilbi sa bansa at sa Administrasyong Marcos. Sa mga mamimili, kaunting higpit pa po ng inyong mga sinturon. Humihirit na ng dagdag presyo ang ilang manufacturers ng delata, kape at gatas dahil sa pagtaas ng mga materyales. Ang tugon ng Trade Department sa report ni Carrie Cator. Mag-isa lang sa bahay si Christina Salamat pero buwan-buwan na raw niyang tinatansya ang budget dahil sa sunod-sunod na taas presyo. Sakaling magmahal pa pati ang canned meat, lalo raw siyang maghihigpit ng sinturon. Sa ngayon, spend wisely lang talaga tayo ngayon. And then, sa mga luho natin, siguro next time na lang yung mga yun. Yan din ang kwento ng pamilyadong si Gary Malyari. Anya, konting sakripisyo na lang muna para matustusan ang lahat ng pangangailangan. Mahirapan kasi yung mga sweldo di naman tumataas eh. Tapos ngayong magpapasko, talaki yung gastos ng mga pamilya. Nasa 4 na manufacturer ng canned meat ang humiling na rin ng hindi bababa sa pisong dagdag presyo. Bunsod daw yan ng nagmamahalang raw materials. Pero habang wala pang desisyon, sabi ni Trade Assistant Secretary Anne-Claire Cabochan, isa sa mga paraan para hindi gaanong madagdagan ang presyo ng canned meat ay kung palalawigin ng Pangulo ang 5% tariff sa mga mechanically deboned meat o MDM na ginagamit sa produksyon. Sa December 31 na kasi mapapaso ang mas mababang taripa at pag nangyari yan, magmamahal ang input costs ng canned meat. Binabaan na nga po ng gobyerno natin yung tariff temporarily para hindi po tumaas yung cost of production. So, for as long as ganun po yun, medyo mas mababa pa, we do not see that there should be any adjustments based on the prices of MDM. But there are other factors of production siguro na tinitingnan din po natin. Kasabay ng hiling ng canned meat manufacturers ang mga petisyon para taasan din ang presyo ng tinapay, canned sardines, kape at gatas. Binubusisi pa ng Trade Department ang mga petisyon para sa price adjustments. Alam din naman daw kasi nila kung paano ito makakaapekto sa mga ordinaryong mamimili. Hindi pa rin tiyak kung kailan mailalabas ang bagong mga suggested retail price o SRP.
tuloy-tuloy yung pag-aaral natin dyan because we know that yung costing it's not that simple on the part of DTI. Siyempre sa DTI kami po laging nagbabalanse. Tinitingnan po namin talaga yung kapakanan ng consumer. Once we have established na justified yung reasons for an increase, I am sure that DTI will release that bulletin. Wala naman daw nakikitang problema ang DTI sa supply ng basic goods at maging ng seasonal products. Giit ng ahensya, patuloy rin ang monitoring para masigurong walang naniningil ng higit pa sa SRP. Carrie Cator, CNN Philippines. Balikan natin ang isa sa mga top story natin ngayong gabi. 5 taon na italang nasaktan matapos ang isang magnitude 6.4 na lindol sa Abra. Ilang kalapit na probinsya na apektuhan din. Kabilang na riyan ang Ilocos Norte. Alamin natin ang updates sa damage assessment doon. Makakausap natin ngayon si Governor Matthew Manotoc via Zoom. Governor Manotoc, thank you very much for being with us tonight. Can you tell us the damage assessment in your province? Good evening po. Thank you for having me and good evening sa lahat po ng mga viewers natin. Well, currently, the initial damage reports are over 46 million. This is mostly for infrastructure. We've had 3 totally damaged houses. Pumunta po ako kanina sa Badoc, our southern border town, to one totally demolished house at may 71 po na partially damaged. 63 injured people, but thankfully no casualties po. And talagang napakasakit po nito as we are still reeling from the damages and effects of Typhoon Neneng na talagang grabe po sa amin. In fact, probably the most agri damages that I have seen under my, now I'm in my second term. We had over 180 million pesos in agri damages, Neneng, which of course we're still trying to recover from, as mentioned. Tsaka 1.2 billion po ang infra po namin sa Typhoon Neneng. So talagang we have not fully recovered from a typhoon, and ito na po, itong earthquake last night. And it seems like this Saturday may isa pa pong typhoon that we are already bracing for. That's right. Mula bagyo, lindol, tapos isa pang bagyo. Governor Matthew, first, itong 63 na injured, what towns are we talking about here, and what kind of injuries? Mostly either objects ay nahulog po sa kanila, mga cuts, mostly mga minor. Thankfully, we had 2 construction workers na I think are under observation para sa mga fracture, kasi actually nagtatrabaho po sila ng 11 p.m. They were up on the building that was being erected malapit po sa Capitol, actually proyekto po namin. And what building is this, Governor? Our hospital. What building is this? Sorry. What building is this? This is the Dakayan, which is nearby our provincial capital, and we are renovating this to be a mixed use commercial complex, maging lugar po, office space para sa mga NGAs at sa mga private businesses din po. All right. So 1.2 billion infra damages from Typhoon Neneng alone, and then you have 46 million. You said 46 million worth of damage also, right? Because of this, dahil sa lindol na ito. Opo, and this is just initial kasi syempre first day pa po. As you know, sa mga disaster, it takes a few days, at sadly, the numbers keep rising as time passes. Galing din po ako sa Mariana Marcos Memorial Hospital, our DOH flagship hospital dito sa probinsya, and they actually suffered the worst infra damages that I've seen.
Ang ICU po nila, was completely wrecked. At ang initial estimate po nila ay 20 million worth of damages. And of course, though this is a DOH hospital, syempre, ito po ay ang pinakamagandang hospital sa aming probinsya. So even if it's not under my watch, we really partner with them in ensuring na quality ang healthcare po namin dito sa probinsya. In terms of yung kanina sabi niyo na 63 injured pero minor injuries, what about roads, bridges? So walang there are no places, no towns or barangays that are cut off because may severe damage to roads and bridges. Actually, there are two barangays in Pagudpud, Pansyan and Pasaleng, the northern barangays. They're actually quite known for tourism, Pansyan and Pasaleng. They're after the Patapat Viaduct. And the national road there has been covered and destroyed by a landslide na talagang noon pa nangyayari. Kaya kausap na po namin si Sec Manny Bonwan to a fellow Ilocano to help us naman, kasi sabi ko po sa niya na we need a long-term solution because this keeps happening and that area becomes isolated. Hindi lang po ang dalawang barangay sa northern Pagudpud, pati rin po ang maliit na munisipyo composed of primarily indigenous peoples in the municipality of Adams, which they have been isolated for about 10 days now. So we've been working day and night, and I'd like to thank the AFP, the Coast Guard, and everyone. Umakyat po sila ng bundok para magdala ng supplies. And when I say bundok, I don't just mean one bundok. If you've been to the municipality of Adams, it is incredibly far and hard to get to. They even brought a patient down the mountain. I think it probably took several hours kasi critical po ang status niya, but we were able to secure her health. The effects indeed of all these calamities that are happening. Patapat Viaduct, of course, this is the famous, very scenic road, right? That leads. There is that in the farthest northernmost part of the province, right? Right. Patapat Viaduct is a tourist destination known because it's kind of a road floating, kumbaga, over the coast. Very scenic. DPWH has plans to actually continue that sort of infrastructure to hopefully solve ito pong problema po namin sa Barangay Pansyan sa Pagudpud. Of course, Pagudpud is the crown jewel of our tourism, with South Beach being named one of the 25 most beautiful beaches in the world by Travel and Leisure. So, this does not pose a threat, of course, to Saud, which is further south. But these beaches and bays in Pansyan and Pasaleng are quite beautiful as well. Just when we're emerging from this pandemic. Ilocos Norte Governor Matthew Manotoc, thank you very much for being with us tonight. Ingat po kayo dyan. Ilang araw bago mag-undas, nagpaalala ang Trade Department sa mga magbebenta ng kandila sumunod sa nakatakdang presyo. Ininspeksyon kasi ng ahensyang ilang supermarket, nasitang ilang tindahan na may hiwalay na shelf para sa mga kandila, ngunit ang system walang mga price tag. Kaya paalala ng DTI sa mga retailers, dapat alam ng mga consumer ang presyo. Dito sa mga, especially sa mga stand nila ng kandila, not all of the SKUs have price tags. It is important na lahat ng items on display ay meron pong sariling price tag. Kung gagawa sila ng panibagong shelf na puro lang kandila, dapat po lahat yan may price tag. Sa
Samantala naayon naman daw sa SRP ang mga iniinspeksyong kandila at pasok din sa price bulletin ng DTI. Samantala, busy na ang ilang mga pantalan sa unti-unti ng pagdating ng mga pasahero pauwi sa kani-kanilang probinsya, kaya naman ang Coast Guard naka-heightened alert sa pagdagsa ng tao. Narito ang ulat ni Catherine Cruz. Ilang araw bago mag-undas, babiyahe na si Mercedes Sipa Cagayan de Oro para ihatid ang kanyang tatay sa kanilang probinsya sakay ng barko. Kahit daw konti pa ang tao sa port, nahirapan na siyang makabili ng tiket bilang chance passenger. Ang hirap yung mag-isip ka kung hindi ka makaalis o makaalis. Buti naman maya-mas tumawag yung opisina. Mayroon na daw bakanting slot. Si Mary Ann naman na galing Cavite, kasama ang kanyang asawa at 2 maliliit na anak papuntang Cebu. Sinisiguro raw diyang sumunod sa mga health protocols laban sa COVID-19, lalo na para sa mga bata. Pag nasa sasakyan, ganyan, nasa lakad kami, naka-face mask sila. Pero pag ganito, nasa tabi ko naman, tinatanggal ko kasi ang sabi sa akin sa center, ang 2 years old below, hindi pa pwedeng mag-face mask. Pero nasa Manila kasi kami, kaya pinagpe-face mask ko sila. Samantala, prioridad ng Philippine Coast Guard ang kaligtasan ng mga babiyahe para bisitahin ang puntod ng kanilang namayapang kamag-anak o sulitin ang long weekend. Pinaalalahanan naman ni PCG Commandant Admiral Artemio Abu ang mga babiyahe ngayong undas na magplanong mabuti at maging proactive, lalo na't may banta ng tropical depression paeng. As we usually say, safety is everybody's responsibility. Monitor nila yung track ng bagyo at tumutok sila sa social media, sa TV, sa radio para maplano nila ang kanilang pagbiyahe ngayong undas. Dagdag pa niya, hindi magpapaalis ng barko ang Coast Guard kung sakaling magtaas ang pag-asa ng wind signal number 1 sa point of origin o destination ng barko, pati na sa daraanan nito. In-inspection din ng Coast Guard ang MV Maligaya na dumating sa Manila Port kaninang umaga para siguraduhin maayos ang kanilang sistema at ligtas ang magiging biyahe nito. Catherine Cruz, CNN Philippines. Balita sa ibayong dagat, inihayag ng International Energy Agency o IEA na ang mundo ay nasa, quote, first truly global energy crisis, kasunod yan ng pagbawas ng major oil producers sa supply ng 2 milyong bariles kada araw simula Nobyembre. Gayon din ang paghigpit ng merkado sa liquefied natural gas sa buong mundo. Tinatayang nasa 20 billion cubic meters na lang ng natural gas ang may susupply sa market sa susunod na taon. Ayon kay IEA Chief Fatih Birol, ang desisyong pagbawas sa oil output ay isang mapanganib na hakbang sa gitna ng pagtaas ng global oil demand. Dagdag pa ni Birol, maraming ekonomiya sa buong mundo ang nasa bingit ng recession. Hinimok ng IEA Chief ang world leaders na maglatag ng mekanismo sa pagbili ng langis sa mga nangungunang oil importing nations. Abangan, mukhang sabik na si big man Kai Sotto para sa susunod na window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers at pinaramdam niya ito sa isang social media post. Sabik na rin ang BTS Armies dahil ngayong linggo na darating ang solo single ni Jin. May pa-sneak peek na rin ang BTS vocalist sa bagong concept photos nito. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines. Enjoy life's natural goodness with Organique, Brazil superfood to keep you healthier and stronger. It's not just a drink, it's a lifestyle. Mula sa Jolly Heart Made Canola Oil, kahit kailan. You want good cooking oil? I'll give you good cooking oil. Sabihin mo lang kung saan at kailan. I'll be there with my Jolly Heart Made Canola Oil. Ang family namin, Heart Made for Life! From Fly Ace. Life's adventures are sometimes messy, but it's the kind of mess we love. Introducing the next-gen Ford Everest. Life is yours to master. Reserve now on Ford.com.ph or at your nearest Ford dealership. My name is Ramon Del Rosario. You can call me Monch. I look after the consumer business sector for Metropolitan Bank and Trust Company, otherwise known as Metrobank.
The working relationship between Metrobank Card Corporation and TransUnion has run for well over 10 years. I am Arniel Vincent Ong. I'm the President and CEO of RCBC Bank Card Services Corporation. We've been partners with TransUnion for 10 years now. TransUnion basically provides a credit footprint for the customer such that anytime anybody would like to avail of credit, we can use the data available in order for us to be able to determine the level of service that we can provide for the customers. We acquire credit information about our potential applicants for credit cards. We also use the data that we have about our customers in terms of managing our own portfolio. And we use a lot of their analytic services as well to help us manage the business overall. TransUnion is the first comprehensive private credit bureau in the Philippines. We are a trusted provider of global information solutions that helps businesses assess and manage risk. We see data differently, not just for what it is, numbers, facts, and figures, but for what it can help people accomplish. This view drives how we conduct our business, the kind of solutions we develop for our customers, and the impact we want to have on the world and the global economy. Our shared vision with TransUnion is to be able to grant more credit to more Filipinos. And we can only do that through the power of data that TransUnion provides. It helps us understand and know the customers better. Most importantly, they pool together all of the key information from all of the member banks so that we can all share in this information to be able to provide good quality credit services to all of our customers. If businesses and consumers fully leverage on the power of information, together as one community, we can make smarter, more deliberate decisions to promote inclusive growth so that not one Filipino ever gets left behind. Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pio Ontiveros. Muli ang pinakamalaking balita ngayong araw, panibagong pag-usad sa kaso ng pagpaslang kay radio broadcaster Percy Lapid, hindi bababa sa 8 itinuturing na persons of interest ng Department of Justice nasa kustudiya na ng mga otoridad. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, sila ang mga nabanggit ng kapatid ng namatay na middleman na si June Villamor. Ang ilan dito laman din ng extrajudicial confession ng umaming gunman na si Joel Escorial. Karamihan sa kanila galing sa Bilibid. Pero wala pa rito magkapatid na Israel at Edmond Dimakulangan, pati na rin si alias Orly. Sila ang tinuro ni Escorial na tumulong sa kanya na patayin si Lapid. We're waiting for them to surrender. Kailangan makuha pa natin. Hindi ko pa nakikita. Wala pa akong balita kung nakasuko na. Pero alam ko sila na lang ang hinahanap natin. Samantala, tapos na ang re-autopsy na isinagawa ni forensic pathologist Dr. Raquel Fortun sa hiling na rin ng pamilya Mabasa. Sa Biyernes daw magsusumite si Fortun ng kanyang report. 2 kapatid na babae ni Villamor ang nasa Witness Protection Program ng DOJ ngayon. Iniharap ni Senador Risa Ontiveros sa media ang recording at screenshot ng pagbabanta at pangingikil umano na natanggap ng pamilya ng pinaslang na broadcaster na si Percy Lapid. Panawagan niya paigtingin ang proteksyon para sa naulilang pamilya nito at sa bawat miyembro ng media. Narito ang report ni Amor Santos. Ano ba pangalan niyo, sir? Hindi na kailangan sabihin mo sa kay Roy Mabasa. Opo. Na itong buhay niya. Pati ang buhay ni Mark Mabasa. Kaya kailangan niya makipag-coverage sa akin. May chat daw kay Roy, hindi niya pinapansin. Isinapubliko ni Senadora Risa Ontiveros ang recording na ito ng tawag na natanggap ng isa sa mga anak ni Percy Lapid. Sabado, October 22, tumawag sa pamilya ang isang lalaking hindi nagpakilala. Sabi ng tumawag, pinag-ingat niya na raw noon si Lapid pero hindi ito nakinig sa kanya. Ganito rin daw ang sasapiti ng kapatid ni Lapid na si Roy Mabasa at anak na si Mark Mabasa kung hindi siya paniniwalaan. Una na raw siyang nag-chat kay Roy at maliit na halaga lang ang hiningi niya. Ibibigay ko sa kanya ng galing tungkol sa pagkamatay ni Percy Lapid. At sa buhay niya, nanganganib din ang buhay niya. Isunod siya sa kapatid niya. Papatayin din siya. Sa parehong araw, nakatanggap daw si Mark ng text message mula sa hindi kilalang numero. Sabi ng nag-text, hindi siya kalaban at delikado nga rin daw ang buhay niya dahil nasa loob siya ng bilangguan. Gusto niya raw makausap si Roy at may voice recording daw siya ng suspendidong hepe ng Bureau of Corrections na si Gerald Bantag.
Sa sumunod na text message, galit na ito dahil binlock daw siya ni Roy. Magsisisi raw ang pamilya. May ganitong pagbabantaring ipinadala sa Facebook Messenger. Ang mga screenshot at recording na ito ibinigay daw ng pamilya Mabasa kay Ontiveros nang imbitahan nila ang senadora sa kanilang bahay noong Lunes. Dito turn over namin itong ebidensya, particular din sa cybercrime units ng PNP at NBI para ma-identify, ma-trace, masingil yung accountability ng mga taong ito. Kasabwat man sila sa pagkapatay ni Copper C o hindi. Dapat mag-cease and desist na sila dyan. Ayon kay Ontiveros, kung totoo ang sinasabi ng mga nagpadala ng mensahe, pwede itong gamiting lead para matukoy ang mastermind sa pagpatay kay Lapid. That may implicate or exonerate, hindi lang si General Bantag, pero baka yung ilan pa sa 160 persons of interest list ng PNP. Itinanggi ni Bantag na may kinalaman siya sa pagpaslang sa batikang broadcaster. Panawagan ni Ontiveros sa Administrasyong Marcos, paigtingin ang proteksyon sa pamilya Mabasa at sa bawat miyembro ng media. Mr. President, our reporters, our media men and women are not expendable. Hinimok naman ni Senador Raffy Tulfo ang Department of Justice na imbestigahang mabuti ang bawat personnel ng Bucor dahil sa laganap na pagpupuslit ng kontrabando sa Bilibid. Una nang sinabi ni Senador Bato de la Rosa na nakahanda ang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na imbestigahan ang kaso sa pagbubukas ng sesyon sa Nobyembre. Amor Santos, CNN Philippines. Nanawagan din ng pamilya Mabasa sa ibang mga ahensya ng gobyerno na makipag-ugnayan sa Commission on Human Rights para mas mapadali ang investigasyon. Matapos ang kanilang case conference nitong Miyerkules, sinabi ng tagapagsalita ng pamilya na si Roy Mabasa, malaki ang tiwala ng pamilya sa CHR dahil hindi sila binigo ng komisyon tuwing dumudulog sila dito para sa mga reklamong kaugnay ng paglabag ng kanilang karapatan bilang mga mamamahayag. Ayon sa CHR, magkakaroon sila ng parallel investigation na iahambing sa investigasyon ng National Bureau of Investigation at ng Philippine National Police. Naayos na ang Lanao del Norte transmission line kasunod yan ng pambobomba sa tower na nagdulot ng power interruption sa Mindanao. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP, tinanggal muna ang pinasabog na Tower 8 sa Kauswagan, Lanao del Norte. Nagtayo muna ng emergency restoration system para maibalik ang serbisyo sa Zamboanga Peninsula, Misamis Occidental at ilang parte ng Lanao del Norte. Nagbabala ng NGCP na papanagutin ang mga individual na layong sirain ang kanilang pasilidad. Kahapon, pinasabog ang tower gamit ang improvised explosive device. Isang hindi pa nakikilalang individual ang natagpuan patay doon pero hindi pa tukoy ang sanhi ng kanyang pagpanaw. May nakaambang taas presyo sa singil sa tubig ang Maynilad. Kung aprubahan ito, nasa higit 13 piso ang tataas ng presyo ng tubig kada cubic liter. Alamin ang detalye sa ulat ni George Cahiles. Ipinakita ni Abigail Bosadre ang leak sa tabi ng kanyang karinderya. Taon na raw ang nakalipas nang mapansin niya ito. Pero hanggang ngayon ay hindi pa naaayos. Kaya naman tutol si Abigail sa panukalang taas presyo sa singil sa tubig ng Maynilad. Sana po yung serbisyo niyo po muna ang unahin yung ayusin. Bago po kayo magtaas-taas ng kung ano-ano pa man sa mga consumer niyo. Kasi laking ano po yun sa amin laking kawalan sa amin yung gano'n na sayang yung dagdag na 3 piso. Nasa higit 13 piso ang hiling ng Maynilad na taas presyo sa singil sa tubig kada cubic meter. Uutay-utayin ang paniningil dito sa susunod na mga taon. Kung maaaprubahan, nasa 3 pesos and 29 centavos ang itataas sa susunod na taon. At ang malaking bahagi ng pagtaas ay mangyayari sa 2024 na nasa 6 pesos and 26 centavos kada cubic meter. Pinag-aaralan natin, of course, subject for the public consultation po ngayon, is that no tariff adjustment except inflation until they fix things. So, ang gagawin po natin, conditional po yung mga second, third, and fourth, and fifth branches sa performance po ng Maynilad. Tanggap naman ng Maynilad ang kondisyong ito ng Metropolitan Waterworks and Sewerage System o MWSS. Anila,
patuloy nilang pinagbubuti ang kanilang serbisyo. Malayong-malayo ng improvement ng service from 15 years ago, pero naintindihan namin na meron pa rin silang reklamo dahil hindi pa lahat ng customer namin 100% 24 hours. Hindi naman namin pwedeng ipagpatuloy yung improvements na yan kung hindi natin matatanggap yung tamang taripa, yung tamang bayad lang doon sa serbisyo. Nito lamang Setyembre ay pinagmulta ng MWSS ang Maynilad ng higit 9 na milyong piso dahil sa matagal na water service interruption sa ilang lugar na sineserbisyohan nito. Ibabalik ito sa mga consumer sa pamamagitan ng rebate na nasa 65 pesos na ibabawas na lamang sa bill kada apektadong consumer. It would be a one-time rebate to affected customers. Tanggap naman namin anong kailangan nilang, ang mga dinidetermina nila at kung yun ang nararapat para sa mga customers, din gagawin namin. Ayon sa Maynilad, makikita na ang rebate sa bill ng mga apektadong customer ngayong Oktubre. George Cahiles, CNN Philippines. Hinihintay pa ang executive order ng Pangulo bago may patupad ang optional na pagsusuot ng face mask sa loob ng mga gusali. Inanunsyo kahapon ng Tourism Secretary na sa mga pampublikong sasakyan at medical facility na lamang ito required isuot. Ano naman kaya ang tingin ng ilang mga magulang dito, lalo full implementation na ng face-to-face classes sa Nobyembre. May report si Caroline Bonkin. Pagsusuotin pa rin daw ni Elsie ng face mask ang 6 na taong gulang niyang anak pagpasok sa eskwelahan kahit gawin na lang itong voluntaryo. Kasi hindi pa po sila vaccinated at saka marami pa kasing mga bata doon sa loob. Ganon din sina Amy at Grebert na parehong grade 1 ang mga anak. Kasi po, hindi pa po natin masasabi na wala na pong virus kasi marami pong mga bata po sa loob eh. Siyempre, di po natin maiwasan na magtabi-tabi sila. Hindi po natin sila na subaybayan na minuto. Hindi pa rin kasi nawawala po na yung virus po sa atin, kaya for safety na niya para hindi siya mahawaan po. At saka at the same time po, hindi siya rin makahawa sa ibang bata kung mayroon po siyang sakit po. Hinihintay pa ng CNN Philippines ang tugon ng Department of Education kung paano ang magiging bagong gabay nito sa mga teacher at estudyante sa pagsusuot ng face mask. Kasunod yan ang pag-anunsyo ng Malacanang na gagawin na lang itong voluntaryo maliban sa pampublikong sasakyan at medical facilities. Pero sabi ng isang pediatric infectious disease specialist, mas mabuting pagsuotin pa rin ng face mask ang mga bata, lalo kung hindi pa bakunado. Walang mawawala kung magpatuloy na magsuot ng mask ang mga bata. Lalo dun sa school setting, masking is very valuable. Lahat naman tayo nasanay na rin dito sa isang health habit na ito na nakakatulong not just for COVID but for many other infectious diseases. Sa susunod na linggo na ang full implementation ng face-to-face classes. At dahil sa pagbabago sa protocol, inaasahan na raw ng Department of Health ang pagtaas ng kaso. Pero ang mahalaga raw, kahit dumami ang magka-COVID, kakaunti lang ang maospital. Kailangan daw ngayong mapalawak ang pagbabakuna. With this removal of another layer of protection, sino po ba ang naa-admit? Ang naa-admit ba is yung mga mas matatanda, mas bata, yung mga bakunado ba o hindi bakunado? Sa ngayon, ang BARM na lang ang hindi nakaabot sa target na mabakunahan kontra COVID-19 na 12 to 17 years old. Mas malaking hamon ang 5 to 11 years old. 9 na rehiyon pa ang hindi umabot sa kalahati ang nabakunahan. Ayon sa isa pang infectious disease specialist, masyado pang maaga para gawing voluntaryo ang pagsusuot ng face mask sa loob ng gusali. Lalo't kakapasok pa lang sa bansa ng mga mas nakakahawang variant at subvariant ng coronavirus. Kaya importante pa rin daw magsuot ng face mask ang mga hindi bakunado, matatanda, may sakit at iba pang mga vulnerable sa sakit. When you make face mask optional indoor, then meron talagang risk yan. But I think ang overall advantage pa rin dito is that we want people to, again, empower the people to decide on their own what is best for them. Paalala naman ni Dr. Ong Lim, huwag mapilitang mag-alis ng mask dahil sa peer pressure. Mas mabuti raw suriing mabuti kung ligtas ang lugar bago mag-alis nito, gaya kapag maayos ang ventilasyon. Kung ako ba'y nagkataon na nagbaon ng sakit sa bahay, gaano ba kalaking perwisyo ang dadalhin nito sa aking mga kapamilya? Caroline Bonkin, CNN Philippines.
Paigtingin ng Pilipinas at ng Estados Unidos ang pagpapatupad ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA sa susunod na 2 taon. Ito ay matapos magbanta ang nakaraang administrasyon na ibabasura ang kasunduang ito. Giit naman ng Amerika, walang kinalaman ito sa kanilang postura sa rehiyon sakaling sumiklab ang gulo sa tensyon sa Taiwan o sa Korean Peninsula. May ulat si Senior Correspondent David Santos. Maglalaan ang Estados Unidos ng 4 na bilyong piso sa susunod na 2 taon para sa pagtutupad ng EDCA o ang Enhanced Defense Cooperation Agreement. Sa ilalim ng EDCA, papayagan ang mga tropang Amerikano, kanilang mga warship at eroplano na pansamantalang manatili sa mga tinatawag na agreed locations o napagkasunduang mga lugar sa iba't ibang parte ng Pilipinas. And it's not something that the U.S. comes in and says, here's a list of what we want. It is something that we say, what do you need? How do we keep our people secure? Binantaang ibasura noon ni Pangulong Rodrigo Duterte ang EDCA matapos ilang beses siyang mapikon sa Amerika, kabilang na ang pagbatikos nito sa kanyang war on drugs. Pero sa kwenta ng US, papalo raw sa 35 billion pesos ang naiambag nila sa Duterte administration para mapalakas ang puwersa ng Pilipinas, lalong-lalo na sa pagtanggol sa West Philippine Sea. Ilang ulit nang iginiit ng Amerika na handa silang sumaklolo sa Pilipinas oras na atakihin ito ng ibang bansa. Nakasad kasi ito sa 7 dekadang Mutual Defense Treaty o MDT. Pero paano kung ang US ang sinalakay dito sa riyon? The U.S. would expect the Philippines to act in its own interest. And in that regard, we would expect to partner with the Philippines as our strong allies, friends and partners in helping our ally confront whatever issue they could face. Dahil wala namang sapat na kakayahan ng Pilipinas, pangamba ng ilang kritiko baka gawin itong sangkalan sa giriang US at China, lalo pat patuloy na umiinit ang tensyon sa Taiwan. The U.S.-Philippine relationship stands on its own. It's not a counterbalance to or response to. It is inherently valuable. It is a long existing relationship. Ayon naman sa Defense Department, patuloy ang pag-uusap para linawin kung magagamit ba ang MDT oras na sumiklab ang gulo sa Taiwan. The department or the DND recognizes that the MDT is not immediately executory on both sides, given that both parties, the US and the Philippines, have constitutional processes that need to be complied with. Base sa contingency plan ng gobyerno, pinakaimportanteng inaalala nito ang libo-libong OFW sa Taiwan. Pero dahil malapit lang ang Taiwan sa Hilagang Luzon, pinag-aandaan rin ang posibilidad na maaring dadagsa ang mga lilikas sa gulo. David Santos, CNN Philippines. Susunod, Filipino tennis prodigy na si Alex Ayala. Sunod-sunod ang panalo sa international matches. Manatiling nakatutok dito lang sa CNN Philippines. Mula sa Jolly Heartmate Canola Oil, kahit kailan. You want good cooking oil? I'll give you good cooking oil. Sabihin mo lang kung saan at kailan. I'll be there with my Jolly Heartmate Canola Oil. Ang family namin, Heartmate for life! From FlyAce. You know, a lot of people are really health conscious nowadays. Today, let's introduce a healthy pasta dish out of Pure Foods corn chicken. We'll be making Pure Foods corn chicken and leek lasagna. And here are the ingredients to make it. I'm gonna start greasing my casserole and then lay over the cooked pasta. Let's start with sauteing our ingredients. Get some butter, some mixed onions to sweat. Put in our leeks. And we're gonna use this corn chicken classic. Easy open can. You can expect the same gold standard in taste, texture, and quality when you have Pure Foods corn chicken because it comes from the makers of Pure Foods corned beef. But Pure Foods corn chicken is made out of chicken breast. So it has 30% less cholesterol versus corned beef and very good protein content.
time to put our cream and cheese spread, nutmeg, and then we add some pepper, just a little salt, okay? Our corn chicken is well seasoned already. You wanna taste the filling first before we start? That's wonderfully rich and Oh wow, creamy. that's really good. All right, put our filling. Don't worry if there's too much liquid because we're going to pour that on top. Okay. Next layer. Okay, so you just keep putting the pasta layer and then the sauce layer. Work until you get to the top. You can do 4 layers. Final topping before we put our cheese topping. And a little cream. Cheese. Add like some cream. Put it in the oven. Bake it at 350 to 360 degrees, 20-25 minutes, or until the lasagna is beautifully brown and crusted. All right. Wow, this looks really yummy. Oh, wow, look at that. Nice layers. Pure Foods corn chicken goes really well with the pasta and the leeks. It's so delicious. You just can't beat the pure sarap of Pure Foods. And you know what's great is that this is available in all the leading supermarkets. It's also available in Lazada and Shopee and the San Miguel Mart. That's our recipe for today, and thanks again for joining us. Get back to us soon for more delicious Pure Foods recipes. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Sunod-sunod na naman ang tagumpay ni tennis sensation Alex Ayala sa international competitions. Pasok na si Alex sa pangalawang round ng W80 Poitiers Tournament sa France nang talunin niya ang hometown bet na si Jessica Poncet. Uusad na rin si Ayala sa quarterfinals ng doubles kasama si Petra Marcinko ng Croatia dahil sa panalo nila sa round of 16. Makakasagupan nila ang mga player mula sa Czech Republic bukas ng 1:00 ng madaling araw. Posible maglaro muli si Kai Sotto para sa Gilas Pilipinas sa 5th window ng FIBA World Cup Asian Qualifiers. Sa Instagram, nag-repost ang 7'2" center ng larawan na may caption na Kai Sotto to suit up for Gilas in window 5. Sa ilalim nito, nagsulat din siya ng Let's Get It. Naglalaro ngayon si Kai para sa Adelaide 36ers sa National Basketball League o NBL sa Australia. Magkakaroon ng 10-day break ang NBL kasabay ng FIBA window sa November 10 hanggang 14. Unang harapin ng Gilas ang Jordan sa November 10, kasunod ang Saudi Arabia sa November 13. Sa entertainment, ilang Pinoy filmmakers na parangalan sa International Movie Festivals. Ang balitang yan, ihatid sa atin ni Sam Sadwani. Sam. Iba talaga ang galing ng mga Pinoy dahil humakot na naman ng parangal ang ilang filmmakers sa mga International Movie Festivals sa iba't ibang bansa. Ang drama film na Broken Blooms ay nanalo ng Special Jury Prize sa 8th Brasilia International Film Festival sa Brazil. Inanunsyo ng Embahada ng Brazil sa Pilipinas ang pagkapanalo ng filmmaker na si Louis Ignacio at producer na si Ferdy Lapus. Ang direktor naman ng Last Day Off na si Mark Justin Aguilon ang nakasungkit ng Best Director Trophy sa Roma Short Film Festival na ginanap sa Italia. Ang pelikula ay patungkol sa OFWs na nakatira sa Macau, China. Last but certainly not the least, ang horror film na Venganza ni Joey Agbayani. Natanggap nito ang Jean-Luc Godard Award sa ilalim ng kategoryang horror o science fiction. Iginawad ito ng Cult Critic Movie Award sa isang international live screening event sa Kolkata, India. Sa K-pop naman, may pasilip si Jin ng BTS sa much-awaited solo single niyang The Astronaut. Nirelease ng BTS vocalist ang concept photos for this entitled Land on Earth, Lunar Eclipse at Outlander. Sa Biyernes, mapapakinggan ang kanta at ang live version nito sa umaga ng Sabado. Kasama ang mga nagsulat nito, ang Coldplay. Magiging guest si Jin sa concert ng banda sa Argentina.
Ankasado na ang concert ng K-pop group na Tomorrow X Together, ilang araw bago ang kanilang kauna-unahang 2-day solo concert sa Manila. Very excited ang fans dahil trending pa sa Twitter ang kanilang pagdating. Gaganapin ang Act Love Sick World Tour in Manila sa October 27 at 28 sa Pasay City. At yan ang update sa Showbiz Screen Time at Spotlight para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat sa iyo, Sam Sadwani. 60 araw na lang bago magpasko at yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Miyerkules, October 26. Magkita-kita ulit tayo mamayang alas 8 sa Pulse as usual. Dito pa rin sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. This program is brought to you by Swing, balance, mapuerza. Este el RP